sumasayaw ka. Kailangan mo ng sounds. Tete, asan ka? Jebel, lapit! Hindi mo nakita siya. Kunyari may ginagawa ako, naglalakad ako. Ah, sige. One, two, Lakad ka, lakad, go, lakad. Ganun pa siya. Tet, nasan ka? Yes! Jebel, lapit! Ba't di mataas? Yung mataas sa mataas? Oo. Ay. Sorry. Kapatulit na lang. Hello guys, welcome to Jebel Hafit. Ta-da! Hello guys, welcome back to my vlog. Join me and my friends as we explore my second home, the United Arab Emirates. Stay tuned. Hello, my name is Charles. Come and join me as I vlog around the world. Follow me on YouTube, Instagram, and Facebook. I will introduce you to our team today. This is Tita Eba. Siya ang best friend ni Tita Baby. At siya ang mami ng ating magandang driver na si Jack. Our journey today is 1 hour and a half from Dubai to the city of Al Ain in Abu Dhabi. On our way to Al Ain, Abu Dhabi, ma-enjoy natin ang magandang view na puro disyerto. Guys, we're at Safir Mall in the middle of nowhere. Tayo, Kentucky. Kacham, gusto ko ice cream. Ano gusto kumain? Pizza, KFC, or Carl's Jr.? KFC. A little breakfast and then we are on our way. Charles, sasayaw ka din, ha? Tita, saan ka nakatira? Sa Valenzuela. Sobrang jolo gusto ng mga ano eh. Vlog mo kayo. Bubuksan ba to? Sa mga to? Huwag mo nang i-back, malalaglag ako. So we're coming down for a picture. Kailangan, wala tayong pagkain eh. Oh, baka malaglag sila. Ang dami pala. Ayan, ang dami Sala, pagkain. ang dami na nila. Aawalin nila. Ito nga, ang dami na. Aawalin na Mga nila. pusa! Yes, ang dami pang mga bato. Hello mga bato! Guys, finally, welcome to Jebel Hafit. Welcome to Jebel Hafit.
Ito ang pinaka-famous na bundok dito sa United Arab Emirates. And at the top, napakasarap ng hangin, napakaganda ng view. Okay sa'yo ka. Kailangan mo ng sounds. Tete, asan ka? Jabel, lapit! Hindi ko nakita siya. Tete, nasan ka? Yes! Jabel, lapit! Ikakaya to sa ano? Sa patio. Sa'yo yung pangit. Para kang boneless. Tayo, marami. Boneless fish. Bago tayo bumalik ng Dubai, ipasyal muna natin si Tita Eva at si Tita Baby sa Al Ain Zoo. Tita Eva, magkano entrance? 31.50 daw. Kasama na yung VAT? Siguro. Okay. Karamihan ng mga hayop dito first time kong makita, gaya nitong gazelle. Nagustuhan ko itong South African cheetah. Tita Ebs, umi-ebs. First time ko rin makakita ng hippopotamus sa ilalim ng tubig. Tae na naman, no? Nakakailan tae na. Striped hyena. My God, laking aso. Hey, where are you from? I am from India. From India. Bye, my friend. Hello, flamingos. Ladies and gentlemen, pink flamingos. Isa sa mga pinakamagagandang hayop na nakita ko. Ganda. Flamingo. Flamingo. Hello. Flamingo. Ayun, lumapit. Wala, nilalayasan na nila ako. Wait for me! Guys, thank you for watching at sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal namin kay Tita Baby and Tita Eva. Follow me on Instagram, YouTube, Facebook at The Boy Who Got Lucky. See you next time. Bye-bye!